Hi guys, so welcome again to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay magluluto ng chicken pakam. So for the ingredients, tayo po ay gagamit ng mga sumusunod. Fresh chicken. So yung chicken po natin, isinugasan po natin sa vinegar para mawala po yung lansa niya at yung mga bakterya na kumapit dun sa karne. Garlic, onion, ginger. Kailangan po marami po siyang ginger. Tomatoes, 1 cup vinegar, 1/4 cup soy sauce, 1 teaspoon salt, crushed black pepper, at bay leaves. So first step po, lulutuin po muna natin yung ating manok sa adobong puti. Gagawa po tayo ng adobong puti. So titimplan po natin siya ng salt, garlic, black pepper, bay leaves, then yung suka po. So tatakpan lang po natin siya at hihintayin po natin kumulo hanggang sa matuyuan po siya ng sabaw. So ayan, ngayon po natuyo na ang ating adobo sa puti. So i-set aside lang po muna natin siya. So in another pan tayo po mag-igisa ng bawang. And next is yung onion. Lalagay na po natin yung luya. So after po natin malagay yung luya, hihintayin lang po natin na mag golden brown siya at maging medyo crispy yung ating pong luya. So ayan, medyo nag-brown na po siya. Then next, lalagay na po natin yung ating mga kamatis. Palalambutin lang po natin yung ating kamatis. So, halin lang po natin siya ng konti. Nilagay na po natin yung ating soy sauce. So, yan po yung magpapasarap sa ating chicken pakam. So, tatakpan lang po natin for like 2 minutes. So, after 2 minutes, ayan na po siya. So, pwede na po natin siyang ilagay dun sa ating adobo sa puti. So, ilalagay lang po natin yung ating pakam. So, after po natin malagay ang ating pakam, tatakpan lang po natin siya for another 10 minutes and lulutuin po natin in low fire. So, after 10 minutes, ayan na po siya. So, luto na po ang ating ulam. Ayan. So, kung taga Bulacan ka, for sure, alam mo ang dish na to. So, ayan. Ready na po ang ating chicken pakam.